Punta tayo ngayon ng Umingan. Ayan, libsong na tayo. Ite! Karag! Karag! Himik. Good morning, good morning. May mga nag-walking din. Feeder road papuntang La Paz. Barangay Kabalitsan, Labuan. We're leaving Labuan. Barangay Flores na po tayo. Ito pala yun. Lapit na. Lapit na. Lapit na sa puno ng mangga. Welcome to Marlboro Country. Wow, river crossing. Natagay pa namin yung sapatos namin. Yan, naghubad na ng sapatos. Yan, naghubad talaga. Ayan po. Ayan po. Lusong po tayo sa river. Kapag dito sila maagos. Oh! Oh no! Okay, okay, okay. Ay, pero pa pala. Sakit saka. Aray ko. Aray. Sakit saka. Ayan, dalawang ilog. Aray. Yan, oh, diba? Diba nga? Ganda ng pinuntahan namin, nag-success na siya, oh. Kakaiba. Ito yung tinatawag nilang Balboro. Parang may natanggal ah. Marlboro Kwan to, Marlboro Kwan, Karayan. Nag-enjoy mo kami balat.
Di na, basa lang din. Yan lang din ang pinunas mo. Yan lang din naman ang gagamitin mo. Di paras lang ding basa. Hindi sa taas naman siya. Sir Pat, kasto ititirag namin nagadidog na karayan. Ichay po, Antong Falls. Nag-ikata mo sa papis ko ba rin? Si Sir Pat. Si Sir Will. Mayat mo data. Ito yung daanan namin. Yan ang pinanggalingan namin, oh. Ito. Magkano yan? Pero pinadalang tapos walang gumagamit sa bahay. Maraming ganito na beach, beach shoes. Manutikas ta. Hindi ko lang alam sa Lazada. 500 to 4. Beach shoes. Ano mat nga? May 150 na nabebenta pero yung madali lang masira barat. Yung nagpunta kaming Balinaw. Mga world balance. Mahal no? Mahal no? Ay, check lang yun ta. Di ba sa sapatos? Tapos na kami. Pagod na po kami. Ayan, pagod na po kami. Safety first. Oh, bridge pala to. Ah, okay. Stop over. Pagod? Yes. How about you? Oo. Sobra. May 40 laga, oh. Available yan at. Public market. Public market po. Pambantog. Here, we're almost there siguro. Let's see. Bimahe kami ng 5:30. I don't know what's the time now. Sir John Chris, anong oras mo na? 8. Anong 9? 5 minutes before 9. Ayan po. Nawala po kasi kami kanina. But then it's okay. Nag-explore daw kami. Oh, nice house. Barangay Kabatuan. Busog po tayong hirap mag-bike. Titiga yung tiyan. What? Hello. Welcome to Kabatuan. Wow, look at that. Pa more. Ang kalsada. Linis. Good. Ang ganda pala ng Umingan. Napakaluwang.
Barangay Karunyakan. Ano yun? Anong barangay yun? Barangay Karuyungkan. Huh. Paakyat. Yan po si Kerta. Walang kapaguran. Wow. Ayan po. Hindi ko namin alam kung malayo o malapit pa. Pero may natatanaw akong farm doon. Maganda. At may malaking bahay pa doon. Ah, that's nice. There. Ayan. Diba? Ayan. Kaso nagtago yung mga baka. Switzerland of Eastern Pangasinan. Yung blood pressure mo yung tubig. Huwag mo lang sobrahan. Ayan po. Ay, grabe. Ang laki. Ang laki ng project niya, oh. 1.5. Itong pan lang. Ito lang. 1.5. Oo nga, anong project? Wait lang. Oo, nag-aangkingan na sila. May ano, balsata. Sinasit ulok. Sila. Hindi ko na magmagnakapan kung Yan. Dito, may pan.
po si Sir Ito Saboy. po, ito po yung New Zealand of Pangasinan po. Tingnan nyo po dito. Kita nyo po yan. Tingnan mo yung clouds, parang jellyfish. Meron po ditong maliit na ponds. Pero madumi siya meron. Pero may malaki din doong ponds. At saka mga bulubundukin na napaka-clear with a little bit of trees on top of it. Diba? Ang ganda. Ganda. Sobrang ganda. Para ako nasa ibang bansa. Ulit. The YouTube channel. Uli. Uri ka, uri. Game. And don't forget to subscribe the YouTube channel of Mr. Blue RV. Look at guys, ito yung mga kasama ko, mga mamaw. Naligaw kami but then we still conquered to see this place and it is worth it. Grabe. Nakatak ang pawis namin but then look at the view, the panoramic view. May ponds doon, the trees, talagang malago. Uy, nakatalikod ako. Ayan, tapos yan, may mga punong kahoy dito, talagang inalagaan din talaga itong place na to. And meron ding pond doon wherein kalalagay lang nila ng mga fish. And according to Manong, tilapia daw. Mahina yung boses ko, malayo na ako, no? So yun, dito, sundan mo ako. Come on baby, come on. Look at that. Maraming baka kanina dito, since tanghali na, they don't want to get sunburned. Kaya sumilong sila, pero kaninang umaga, kasi nga naman dumiretso pa kami doon sa may mas mataas, pero we're not able to go there kasi closed. So yan, look at the place, ang ganda. Yan. Come and visit this place. This is in Umingan, Pangasinan. I don't know the barangay Karayungan. I don't know. But then later on, just look for the description below for the proper and correct address of this location. See you again guys, thank you so much. Yes, I'm coming. Don't know kung nasa na sila. Yung ulit. Sila.
Ito na yung pinakamataas na part. Yan sila, si Sir Pat, talagang walang kapaguran. Hindi pa nakontento, talagang finil niya yung lupa na mayroon sila dito kasi matataba daw. Mataba daw ng lupa. Kasing taba ng puso niya, napakabait. Ay! Kasing dami ng cholesterol yung puso. Hindi. So, nababawasan naman na. Oo. Kasing dami ng fatty fats ang puso. Kung nag-team building kayo, mapalpas yun, naging activities yun, narigat ilumugan ti Tricycle. Kumanaw ka awan na, isdoy ka mo. Oo. Nakabike mo nga sarili mo. Hindi kang makakatakas. Diri ng Gimba, I think. Tama. Oh, ano nga barangay ante? Ay, 58. Yung perimeter masyadong malalayo pa. Sendero na yan. Dito din. Dito, dito. Hanggang dyan. Yan, pinasyalan nyo dyan. Sa kanila yan. kanila yan. Oh. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Bye. Bye.